Hello mga loves, kain tayo ng paborito kong watermelon. Ayan. Ganito lang talaga yung binibili ko mga loves pag ako lang kasi mag-isa kumakain. Ganito lang siya. Yung hiniwa na ba, pinahiwa mo na lang doon. Kasi kung buo yung bibilihin ko, tas ako lang mag-isa, hindi ko mauubos, masisira lang siya. So, yun. Ito nga pang ilang kain ko siguro. Ito mga 3 or 2. Ito. Kasi malaki-laki din ito. Ano ito mga labs? Nasa 32 pesos and 54 cents. Ayan, oh. O, diba? So, kain tayo ng watermelon. And thank you so much sa mga sumusuporta po. Maraming salamat. Yum, yum. Woo! Nahin natin dito. Scoop. Kain. Sarap. Napaka-juicy. Tubig, tubig, tubig. Oh, Diyos mio. Ay, Diyos mio. Ay, sarap naman talaga. Ay, ano ko ito. Yung iba ay gawin kong smoothie. Yum. So, gawin kong smoothie yung iba. Ayan mga loves, maghimo taog shake. melon shake with cream densada na angel yung gagamitin natin. Kasi gusto ko yung hindi masyadong matamis. Yon, ganon. Ayan, so kunin lang natin konting-konting seeds, melon seeds, i-ring. Scoop natin yan siya. Oops. At ilagay natin dyan. Lagyan din natin yan ng ice mamaya. Wow. Sarap. Hindi ko talaga siya inubos kasi gusto siyang gawing melon shake. Kasi nag-crave ako ng melon shake. Yan. So, ubos na ang ating kung ano to, tiloko na to kay sayang. Tilokon kay sayang. Tiloko na to kay sayang. No. Bawal mag-usik-usik. Bawal mag-usik-usik. Pati sabaw, tilokon. Bang, butang. Pagkasipat. Bawal mag-usik-usik mga loves. Ayan. Tapos lagyan natin ng ice. Lagyan natin ng ice cubes. Tapos, natin itong cream densada.
Yan. So, yan. O, diba? So, wag na lang muna natin ilagay lahat yung cream densada. Tapos, ano natin ito? Yeah. Woohoo! O, ayan na. Ayan lang. Ayan na siya mga loves. So, meron akong lagayan nito. Try natin, i-taste natin ito. Ito yung lagayan niya. Kuha tayo ng paper towel para dakwag. Ginawa eh. Para dili mahugaw ang atong kuan. Let's see kung masarap. Aray. Yun lang. Kay dugay mga abre. Let's taste it. Ang sarap. Oh my gosh. Mga loves, you will love my smoothie. You will love my smoothie talaga. Sarap-sarap. So, ayan. Cravings solved. Cravings talaga. Cravings solved. So, yung cream densada natin na ginamit na Angel is hindi siya naubos. Ayan. Kasi matamis na yung mga loves, watermelon. Kaya, maliit lang yung nilagay ko. Hanggang dito lang. Yan, hanggang dyan lang siya. So, that's all for this video. Yung cravings ko na-solve na-achieve ko. And, meron na akong shake, melon shake, smoothie, o kung ano pang tawag nyo dyan. Basta ako, ang sarap-sarap ng aking watermelon. So that's all for this video mga loves, and I hope you enjoy. See you all in my next one. Always remember to be blessed and be a blessing to others. Bye. Mwah. See you next time. My gosh. Bakit ganun? Ang bilis lang gawin, 'di ba? Meron ka ng save ka pa. Bye!